Ayun nga guys, naka-receive po tayo ng message sa ating Gmail account na na-receive na nga daw po natin ang $5 withdrawal natin. Ayun po siya, request for withdrawal 5 USD is completed. Pumasok na daw po ito sa ating Perfect Money account. Kaya punta po tayo dito sa Perfect Money ko. Ayun po, kung makikita ninyo, receive payment $4.85 USD from account. Ayun po. At kung titignan naman po natin ang balance ko, mayroon na nga po itong laman na $4.99. At iyan na po ang ating ikapitong live withdrawal proof sa app na ito. Kaya masasabi ko po na matatag at legit paying po ang app na pag-uusapan natin for today. Pero bago po tayo magsimula, nandito po muna ang ating intro mga lods. Hello guys, kamusta po kayong lahat? Welcome back po ulit sa ating panibagong video. And for today's video, nandito po tayo sa isang app na kung saan ilang beses na nga po akong nakapag-withdraw dito kahit hindi po ako nagde-deposit. Ayan siya guys, kung makikita ninyo nakapag-withdraw po ako ng $5. Ayan po, sunod-sunod po ang withdrawal natin. Ayan po siya guys. And for today's video ay magla-live withdrawal po tayo ngayon sa aking pang-pitong withdrawal upang mapatunayan kung legit paying pa ba ang app na ito. Oh my God! Wow! At bilang patunay po na hindi po ako nag-deposit sa app na ito, pupunta po tayo dito. Ayan po, kung makikita nyo po, no data available in table. Ibig sabihin po, wala akong record na nag-deposit po ako sa app na ito. Pero bago po tayo pumunta sa ating app, kung bago po kayo sa channel na ito at gusto nyo po ang ganitong mga content, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated po kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari po nating pagkuhanan ng libreng Bitcoin, bitcoincash, coins.ph at gcash money. At may chance pa po kayong manalo sa ating free load giveaways sa kada upload natin ng video. Ngayon po, bago po tayo magsimula, ay pipiliin lamang po natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways noong nakaraang video. So punta po tayo sa latest video natin. Kunin lamang po natin ang URL. Punta po tayo dito kay browser, kay YouTube comment picker para live po nating pipiliin ang mga mananalo. Ilagay lamang po natin ang URL dito. Ilagay po natin ang mystery keyword, hashtag, road to 5K, get YouTube comments. Base po dito, mayroon pong 54 na qualified comments. So piliin na po natin ang ating first lucky winner. Congrats sa iyo, Queen V. Ikaw po ang ating first lucky winner. Para naman po sa ating second lucky winner, congrats sa iyo, Rain Garcia. Ikaw po ang ating second lucky winner. At para naman po sa ating third lucky winner, congrats sa iyo, Kian Carl. Ikaw po ang ating third lucky winner. At para naman po sa ating fourth lucky winner, congrats sa iyo, Mireille. Ikaw po ang ating fourth lucky winner. Congrats po sa inyo. Sa ngayon po, 4 lucky winners po ang nananalo sa ating free load giveaways kada upload natin ng video. Pero kapag umabot na po tayo ng 5,000 subscribers, ay 5 lucky winners na po ang pipiliin natin sa kada upload natin ng video para po mas marami pa tayong matulungan. At sa susunod naman pong keyword, ang tanging i-comment nyo lamang po ay hashtag MatthewTV para makasali. At pipiliin po ulit natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways sa susunod na video. At sana po wag po kayong mag-i-skip ng mga ads, kahit yung mga 15 to 30 seconds lamang po, dahil napakalaking tulong na po niyan sa akin at sa ating channel. Pangako ko po, ibabalik ko rin naman po ito sa inyo sa pamamagitan ng giveaways. At ngayon po, pumunta na po tayo sa ating app na kung saan magsasagawa po tayo ng ating ikapitong live withdrawal proof upang mapatunayan kung still paying pa ba ang app na ito kahit hindi po tayo nagdi-deposit. At ngayon po, ang app na tinutukoy ko
ay walang iba kundi si mineex.biz na kung saan 6 na beses na nga po akong nakapag-withdraw dito ng libre. Ayun po siya guys, $5. Sunod-sunod po yan. And for today's video ay gagawin po natin ang ating ikapitong live withdrawal proof para mapatunayan kung still paying pa ba ang app na ito. Ayan po siya guys. And dito guys, hindi po ako nag-deposit. Kung makikita nyo po ito, kung pipindutin po natin iyan, no data available po, ibig sabihin wala po tayong record na nag-deposit po tayo. And para po makita ang balance natin, punta po tayo dito sa balance. And kung makikita nyo po, mayroon na pong $4.51 ang perfect money ko. So, pwede na po nating withdrawin yan kapag umabot na po ito ng $5. So, punta po muna tayo dito sa mining. Dito po sa shop. Ayun guys, kung makikita nyo po, nagmamine po ako dito ng Bitcoin. May balance na po ako. Ngayon po, para po umabot ng $5 ang balance natin sa perfect money, click lamang po natin ito. Ayan po, para po ma-convert na siya into USD. Dito guys, pwede po kayo mag-mine ng Bitcoin kapag naabot nyo po ang minimum withdrawal ng Bitcoin or Bitcoin Cash. Pwede po kayo mag-withdraw dito bilang Bitcoin Cash direct sa coins.ph ninyo or sa any wallet na gusto po ninyo. Since ako po, mas gusto ko po ang perfect money dahil sa perfect money ang minimum withdrawal po ay $5 lamang. Napakadali lamang po nitong abutin. Ayan guys, kung babalik na po tayo nyan sa balance, ayun po, kung makikita ninyo, $5 na po ang balance ko sa perfect money. Now which is, naabot ko na po ang minimum withdrawal nito. Kaya magsasagawa na po tayo ng ating ikapitong live withdrawal proof. Ganito lamang po mag-withdraw dito, pindutin lamang po natin itong withdraw. Kapag po pumasok na po ang withdrawal ko, ituturo ko na po sa inyo kung paano ba mag-register dito at paano ba paandarin ang app na ito, kung paano po mag-mine. At kung paano po kayo makakapag-mine dito kahit hindi kayo nagde-deposit. Dahil dito po, mayroon po tayong sign up bonus dito na ibibigay nila pagka sign up po natin. At yun po ang gagamitin natin para makapag-mine po tayo ng libre. So ayun guys, ilagay lamang po natin ng $5 dito. Ang balance natin. Ayun po. Tapos ilagay po natin dito ang address ng perfect money natin, USD. Ayun po ang perfect money ID ko sa USD. Pindutin na po natin itong withdraw para po ma-process na po ang withdrawal natin. At dito guys, mayroon din po akong isang video na kung saan gumawa po ako ng tricks dito para po makapag-withdraw na kayo kahit hindi nyo pa po naaabot ang minimum withdrawal amount dito. Nasa sa inyo po yan kung gusto nyo lamang po makapag-withdraw kaagad. Ngayon po, mag-withdraw na po tayo upang mapatunayan po natin kung still paying pa ba ang app na ito. Ayun po, the application for payment is created. At ngayon po, tignan na po natin sa balance natin kung na-process na ba ang withdrawal natin. Ayun guys, kung mapapansin ninyo, ayun na lamang po ang balance ko. So, ibig sabihin po, na-process na po siya. So, hintayin na lamang po natin itong pumasok sa aking perfect money account. 5 minutes later. Ngayon po, nandito po tayo sa Gmail ko na kung saan naka-receive po ako ng message mula kay mineex. Request for 5 USD withdrawal is accepted. Please wait. So, hintayin na lamang po natin itong pumasok sa ating perfect money account since accepted na daw po ang withdrawal natin. On process na po siya. 6.5 hours later. At hayun nga guys, makalipas po ang ilang oras lamang, naka-receive nga po tayo ng message dito sa ating Gmail na na-receive na daw po natin ang $5 requested withdrawal natin. Hayun po siya guys, request for withdrawal 5 USD is completed. At kung pupunta naman po tayo dito sa perfect money ko, hayun nga siya guys, na-receive na nga daw po natin ang withdrawal natin na $4.85. Yun po ay dahil mayroon po itong processing fee. Kaya $4.85 lamang po ang na-receive natin. At kung pupunta po tayo dito sa balance, $4.99 na po
ang laman ng ating account. At dahil po dyan, legit paying po at pumasok na po ang ating ikapitong live withdrawal proof sa app na ito. Kaya masasabi ko po na isa ito sa pinakamatatag at legit paying app sa kasalukuyan. At ngayon po dahil dyan, legit paying pa po siya, pumunta na po tayo sa ating app. Ituturo ko po sa inyo kung paano ba ito paandawin at paano mag-register dito. At ang app na pag-uusapan po natin for today ay walang iba kundi si mineex, na kung saan ay dumating nga po ang ikapitong live withdrawal proof natin. Kaya masasabi ko po na legit paying po ang app na ito kahit hindi po tayo nagdi-deposit. At ang kagandahan pa po rito, pagka-register pa lamang po natin ay makaka-receive na po kaagad tayo ng libreng 3 USD gigahash power. At iyan po ang gagamitin natin para makapag-mine po tayo dito ng libre. Ganito lamang po mag-register dito. Pindutin lamang po natin ang registration. Ilagay po natin ang username natin, email, password, i-confirm lamang po natin, tapos sagutin lamang po natin ang CAPTCHA. Pagkatapos po nun, i-click lamang po natin ang registration at automatic na po tayong mare-register sa app na ito at mare-receive na po natin ang libreng 3 USD gigahash power. At pagkatapos po nating mag-register, mag-login na po tayo. Pwede po kayo mag-login dito gamit po ang ni-register ninyo na username o kaya ang email ninyo. Ayun po siya guys, tapos ilagay nyo lamang po ang password ninyo. Pagkatapos po nun, ay sagutin nyo lamang po itong CAPTCHA at pindutin nyo lamang po itong login. Ayun nga guys, successful po tayong naka-login. So pag-aralan na po natin itong app na ito. Ayun po siya. Tandaan nyo guys, lagi lang po kayo dito sa SHA-256. Dahil sa SHA-256 lamang po, umaandar ang bonus natin. So click lamang po natin ito. Dito po guys, pwede po tayo mag-mine ng Bitcoin at direct po natin itong mawi-withdraw sa coins.ph wallet natin kapag naabot na po natin ang minimum withdrawal nito. Bitcoincash, Dash, or Tron. Nasa sa inyo po kung ano po ang gusto nyong i-mining. Since ako po nagmamine po ako dito sa Bitcoin dahil mataas po ang value ng Bitcoin. And ganyan lamang po paandawin ito. Halimbawa po, naka-zero po siya. Kung gusto nyo pong mag-mine ng Bitcoin Cash, gawin nyo lamang po itong 100%. Siguraduhin nyo po na naka 100% po ito para po umandar ang mining natin at pabayaan na lamang po natin ito at tignan-tignan na lamang po natin kung naaabot na ba natin ang minimum withdrawal nito. So dito po tayo sa Bitcoin. Ayan po, siguraduhin nyo po na naka 100% po yan. Ayan po. And kung pupunta naman po tayo dito sa frequently asked questions, ayan po, kayo na po bahala ang mag-explore pa dito. Tingnan lamang po natin kung magkano ba ang minimum withdrawal dito. Ayun po siya. Sa USD po, sa payer, 5 USD. Sa Litecoin, 0.025 Litecoin. 10 XLM, 100 Dogecoin po. Sa ZEC, 0.03. Sa BTC, 0.002. Sa BCH naman po ay 0.01. Kaya po ako, nagwi-withdraw po ako sa Perfect Money dahil 5 USD lamang po ang minimum withdrawal dito. Napakadali lamang pong abutin kumpara po sa Bitcoin or Bitcoin Cash na sobrang taas ng minimum withdrawal amount nila. Ganun lamang po. And para po makita nyo ang balance, punta lamang po kayo dito sa balance. Dito guys, makikita nyo po ang balance ninyo. Ayun po yung balance ng Perfect Money ko since withdraw na po natin ang 5 USD natin. Ayun po siya guys, kung nagmamine po kayo ng Bitcoin, makikita nyo po dito. Dito guys, mayroon po kayong option, kahit po nagmine kayo sa Bitcoin, kung gusto nyo pong mag-withdraw sa Perfect Money, pwede nyo naman po itong i-convert. Kamukha po ng gagawin ko, ipapakita ko po sa inyo kung paano. Balik po tayo dito sa mining. And tandaan nyo guys, lagi po tayong dito sa SHA. Ayan po guys, halimbawa, ayun po yung namamine kong Bitcoin. Gusto ko po iyang i-convert into USD para ma-withdraw ko po sa aking Perfect Money account. Halimbawa po, gusto na po natin siyang i-convert into USD para po ma-withdraw natin sa ating Perfect Money account. Pindutin lamang po natin ito, tapos po, i-okay lamang po natin. Ayan guys, kung babalik po tayo sa balance niyan, ayun po, kung mapapansin ninyo, nadagdagan na po ang balance ng Perfect Money ko. Ganun lamang po kadaling mag-convert dito papunta sa USD. At mayroon din po akong tricks na ginawa dito
mayroon po tayong video doon. Ilalagay ko rin po ang link ng video sa ibaba sa description. I-click nyo lamang po iyon para mapanood. Kung gusto nyo pong makapag-withdraw ka agad, kahit hindi nyo pa po naaabot ang minimum withdrawal amount dito. And kung magwi-withdraw kayo guys, ganito lamang, pindutin nyo lamang po itong withdraw. Tapos po pili po kayo, halimbawa po dito sa Bitcoin Cash. Ayan po, ilagay nyo lamang po yung amount. Ilagay nyo lamang po dito ang Bitcoin Cash wallet address din nyo. Pwede pong coins.ph or Abra. Kayo po ang bahala. Pwede din po ang Binance. And ganito naman po mag-deposit dito guys. Pero ito guys, optional lamang po sa mga gusto lamang po mag-deposit. Since makakapag-mine naman po tayo dito ng libre. Ganito lamang po. Ayun po, pindutin lamang po natin ang deposit. Kayo po ang bahala. Halimbawa po, gusto nyo pong mag-deposit gamit po ang Bitcoin Cash ninyo. Pindutin nyo lamang po iyan. Ayan po, tapos may lalabas pong ganyan. Pindutin nyo lamang po itong deposit. Ayan po, tapos po, makakarating po kayo dyan. Ayun po, dito nyo po isisend ang Bitcoin Cash na gusto ninyong i-deposit. I-copy nyo lamang po iyan. Tapos po, pwede na po kayo mag-send gamit po ang Bitcoin Cash ninyo sa coins.ph ninyo or any wallet. Dito po guys, wala pong minimum. Kayo po ang bahala kung magkano po ang gusto ninyong i-deposit. Pwede po ang 5 piso, 10 piso, nasa sa inyo po iyan. Pagkatapos po niyan, automatic na po itong papasok kay mineex. At makakapag-mine na po kayo, pwede nyo pong withdrawin din ang deposit ninyo. Hayun lamang po. Kayo na po bahala ang mag-explore pa dito. Dito po guys, kada may invite ninyo, makaka-receive po kayo ng libreng gigahash power. Kahit hindi po sila mag-deposit. So invite lamang po tayo para po mas mapabilis po ang pagmamine natin. Yun lamang po, sana po may natutunan kayo sa video na ito. At kung may katanungan po kayo, comment lang po kayo sa ibaba at sasagutin ko po iyan. Pangako ko po iyan. So once again po, this is Matthew TV. Thanks for watching. Mabuhay po kayong lahat mga lods.